Narito na ang mga piling balita tonight. Mismong si Pangulong Rodrigo Duterte na ang umaming pumunta siya ng ospital kahapon para magpa-check up. Yan ay matapos igiit ng palasyo na walang iniindang seryosong sakit ang presidente. Somebody advised my doctor just also to repeat and get some samples there, both dito uli. So I stayed there for 1 hour sa Cardinal Santos. Dalawang opisyal ng customs sa Zamboanga ang sinibak matapos mabisto ang pagkawala ng higit 23,000 sako ng smuggled rice. Irerekomenda ng DILG sa COMELEC na i-disqualify sa pagtakbo sa 2019 elections ang mga kakandidatong kasama sa narco list ng Administrasyong Duterte. Pero hirit ng ilang mambabatas at maging ng palasyo, labagyan sa batas. Ginagamit daw ng militar ang ROTC para sa kanilang intelligence gathering laban sa mga estudyanteng pinaghihinalaang mga komunista. Kasabay niyan, pumalag naman ang ilang propesor ng UP matapos pag-initan ng AFP ang pagpapalabas ng mga dokumentaryo tungkol sa martial law. At ilang lugar sa service area ng Maynilad, mawawala ng tubig dahil sa linyang kailangang ayusin. Ang mga detalye ng mga balita. Inamin ni Pangulong Rodrigo Duterte na nagpunta nga siya sa doktor kahapon, taliwas sa pahayag ng palasyo na nanatili lang siya sa Malacanang. Sa isang hapunan kasama ang Philippine Military Academy Alumni Association, sinabi ni Duterte na pinabalik siya sa ospital para ulitin ang ilang pagsusuri. Somebody advised my doctor just also to repeat and get some samples there, both dito uli. So I stayed there for 1 hour sa Cardinal Santos. So hindi ko po masabi kung meron ba talaga akong tama o wala, but I have this barret and it has been bothering me ever since. Nabanggit na rin dati ng Pangulo ang iniinda niyang Barrett's esophagus. Siniguro naman niya na hindi itatago ang lagay ng kalusugan sa publiko. I don't know where I'm now physically, but I have to wait for that. But I would tell you that if it's cancer, it's cancer. And if it's third stage, no more treatment. I will not prolong my agony in this office or anywhere. Sa parehong talumpati rin, sinabi ni Pangulong Duterte kung sino ang napipisil niyang maging bagong Social Welfare Secretary. Uupo sa pwesto si Army Chief Lieutenant General Rolando Bautista na magre-retiro na sa militar ngayong buwan. Siya dapat ang papalit kay Jason Aquino sa National Food Authority pero hindi ito natuloy. Ang Pangulo nagkamali pa noong una sa kanyang anunsyo. Pero na-announce ko naman the next DSWD Secretary, which is just about a few days, is General de Rosario, si Ed. Wala. Si Rolly Bautista. Samantala, muling nanindigan si Pangulong Duterte na malinis ang pangalan ni dating Customs Commissioner Nicanor Paeldon na nakapasok na 6.4 billion peso na shabu sa bansa. Nakalusot lang daw ang iligal na droga sa opisyal. Dagdag pa ng Pangulo, maging ang hepe ngayon ng Customs na si Isidro La Peña ay nalusutan ng droga. Kung gusto lang ng pera ni Paeldon, bakit pa niya palusutin yung shabu na alam niya na papatayin ko siya pagpalusot niya yun? Bakit? Why would he tinker and gamble? Ito, nasa warehouse na. So di maniwala na Paeldon na ano. I got him. Yung nalusutan siya. Pareho kay Sid ngayon. Sinibak ang dalawang opisyal ng Customs sa Zamboanga matapos mawala ang higit 23,000 sako ng bigas.
Parte ang mga nawawalang bigas sa nakumpiskang smuggled rice sa lugar. 16,000 sako na rito ang na-recover ng mga otoridad. Ayon sa palasyo, patunay ang insidente na may nagpapasok ng bigas sa bansa sa iligal na paraan. May mga warehouse din na nagtatago ng mga bigas na hindi inilalabas sa merkado. Patuloy ang investigasyon sa insidente at sususpindihin ang mga posibleng sangkot dito. Tama po yan, pero I think naramdaman nila ang galit ng presidente, no? At tingin ko ay alam na nila na gagamitin na ng Estado ang lahat ng kanyang kapangyarihan para masupil na itong ganitong mga patakaran. Nilinaw ng palasyo na sa ngayon ay hindi pwede ang iminumungkahi ng DILG na huwag payagan tumakbo ang mga kakandidato sa 2019 elections na pasok sa narco list ng gobyerno. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, bagamat kinilala ng Malacanang ang rekomendasyon ng DILG, alam daw ni Pangulong Duterte ang nasasaad sa batas at hindi raw pwedeng basta-basta mag-disqualify ng kandidato hanggat hindi siya convicted o nahahatulan ng korte. Point well taken, but the President is a lawyer. He knows that they cannot be disqualified unless they have been convicted with finality, and the penalty or accessory penalty of disqualification from public office has been decreed by the court. Ito rin ang paniwala ng ilang senador gaya ni na Senators Kiko Pangilinan at Coco Pimentel. Anila karapatan ng bawat mamamayan ang paghahain ng kandidatura. Nauna nang sinabi ni Interior OIC Secretary Eduardo Año na bahala na ang COMELEC kung bibigyang merito ang kanilang rekomendasyon. Isinusulong ni Senator Panfilo Lacson ang pag-amyenda sa Human Security Act o yung batas laban sa terorismo. Ayon kay Lacson, ang Pilipinas ang may pinakamalayang anti-terrorism law sa mundo. Mula raw kasi nang maisabatas ito noong 2007, ang tanging mahalagang nagawa pa lang ng batas ay ang pagdedeklara sa Abu Sayyaf bilang isang terrorist group noong 2015. Kabilang sa mga isinusulong na amyenda ni Lacson ay ang pagpapahaba ng surveillance at detention period para sa mga hinihinalang terorista. Ang surveillance period na 30 days gusto ni Lacson na gawing 90, habang ang detention period na 72 hours dapat daw ay 30 days. Hirit pa ni Lacson kung mas may pangil ang anti-terrorism law ng bansa, hindi na kailangan ang martial law. Yeah, sabi nga ni Secretary Renzana, mas effective pa ito, mas maging efficient sila, hindi na kailangan ng martial law. Kasi yung weakness ng Human Security Act, yun yung parang, although yung martial law sa Mindanao, sabi ko nga sa inyo, wala naman talaga additional powers eh. Hindi naman suspended yung writ. Yung reglementary period remains. Wala naman pinagbago eh. Psy-ops lang eh. Sa iba pang balita, agad namang bumanat sa social media si Mocha Uson laban sa ilang mambabatas matapos magbitiw bilang Assistant Secretary ng PCOO. Umaaksyon si Royce Snagit. Sabay-sabay po tayong makikipaglaban dyan sa mga salot ng lipunan, dyan sa mga dilaw na walang nagawa sa bansa natin, dyan sa mga trapolitiko, dyan sa mga komunista, yung mga kaliwang grupo. Katulad ng kanyang pangako, isang palabang Mocha Uson ang agad na napanood sa social media kaninang madaling araw matapos siyang magbitiw bilang Communications Assistant Secretary. Binuweltahan niya ang agad na pagpasa ng Kamara sa 1.41 billion peso budget ng PCOO kasunod ng kanyang pagre-resign. Nabalitaan ko lang po na aprobado na itong budget ng PCOO sa Kongreso. Wala pang 3 minuto ay inaprubahan na ito matapos nilang i-delay ng maraming beses. Ganyan po, kaabusado itong mga komunistang mga kongresista na ito. Nanawagan din si Uson na huwag iboto ang mga tinawag niyang kalaban ng gobyerno. Di naman nagpa-apekto ang Makabayan Bloc sa banta ni Uson. Well, she's entitled to her own opinion at magpahayag. No? Just like anybody of us, nire-respeto naman natin yun. Dahil siya isang private individual na ngayon, karapatan niya yun. No? Yung kanyang pagbabanta na na-experience ko na rin to as teacher kaya okay lang yan. Medyo naawa nga ako sa kanya dun sa kanyang pero sana matuto na siya. Nanindigan silang walang personalan sa ginagawa nilang pagbusisi sa budget ng mga ahensya ng gobyerno.
Sino ba yung nagpapadelay siya? Kasi bakit? Sa term ng teacher, lakwatsa siya ng lakwatsa. Sa kabila naman ng pagbibitiw ni Uson, tuloy ang investigasyon ng ombudsman sa mga reklamo laban sa kanya. Kabilang dito ang umano'y pang-iinsulto nila ng blogger na si Drew Olivar sa sign language at sa controversial nilang federalism video na inulan ng batikos dahil umano sa kalaswaan. Ayon sa ombudsman, binigyan nila si Uson ng 10 araw para maghain ng written comment kaugnay ng mga reklamo. Umaaksyon, Royces Nagit, News 5. Eye to eye, eyeliner to eyeliner. Yan ang hamon ng nagbitiw na si PCOO Assistant Secretary Mocha Uson laban kay Vice President Leni Robredo. Ito ay matapos sabihin umano ng kampo ni Robredo na hindi kawalan si Uson sa gobyerno dahil sa mga fake news niyang ipinapakalat. Sinabi rin ni Robredo na hindi dahilan ang pagbibitiw ni Uson para hindi siya papanagutin sa mga umano'y kapalpakan sa ahensya. Sagot naman ni Uson, si Robredo ang nagpapakalat ng kasinungalingan kagaya ng pagkapanalo niya sa posisyon. Handa naman daw si Uson na sagutin ang lahat ng aligasyon ng kampo ni Robredo laban sa kanya. Pag-usapan natin sa aming pagbabalik. Umalma ang ilang paaralang ayon sa AFP ay napasok na ng mga rebelding komunistang nagre-recruit umano para sa Red October plot laban sa Pangulo. At panibagong reklamo laban kay ex-OFW Party List Representative John Bertiz, isang dating OFW ang nabiktima raw ng human trafficking ng agency na pag-aari ng kongresista. Hayaan na muna ninyo ako kasi ako talaga naghanap ng solusyon. In the first place, may gera. So, given yan. Pero kung sabihin mo na ligaya ako ng magkamatayan tayo puro Pilipino. So I'm just going around the country pleading for peace. But I do not want my soldiers to be sitting ducks. Hindi naman pwede na peaceful ka dyan, na mamamatay na yung mga sundalo mo. But alam mo ang sekreto dito, maniwala kahit hindi. This has been going on for 53 years. Going 53. At I was around when season was yung Bugiro na season, and he was talking about revolution. Alam mo, bata pa kasi kami noon eh. So I was his apostle actually. The reason is family history na yan. Migrants lang kami, taga Cebu, nanay ko Mindanao, tapos we had to migrate to Mindanao. Alam namin ang hirap. Dumaan, lahat yung pumunta ng Mindanao, dumaan ang hirap yan. Wala namang subdivision, walang daan doon. So, that is why you try to think that mas mabuti. Apurado ka eh. That's the problem. That's the impulse of, apurado. You want it revolution. Hindi madala. It's evolution. Hayaan mo lang. Mag-grow yan, magnegosyo. As long as it is peaceful, it will grow faster. Ang problema, dreaming itong mga NPA na kung ano-ano. Siguro another 100 years. Sabi ko nga doon sa nag-surrender. Wala, not in a million years na not even overrun a barangay. Pwede magdaan, you terrorize. What have you accomplished? Kasi nandyan ang media. O di marinig nila, anong natapos ninyo? Anong nagawa niyo para sa Pilipinas for 53 years? Patayan, civilian, military, police, barangay captains, karamihan patay. Yung ayaw magbigay ng taxation, sinusunog ninyo yung propiedad. In the 52 years, wala kayong ginawa kung hindi yan. Hindi pa kayo nagsawa. Hindi naman kayo manalo. Kaya kayo, I would like to, we are not into crime prevention. Pati yung police kasali na. It's neutralization ang atin. Then, we can solve the problem.
neutralization na tayo nga. Wala nang basta ganito, there is no crime prevention because the crime is being perpetuated 24 hours a day. So, hindi mo kailangan magtanong pa kung may warrant dyan. Pag may dala ka ng baril dyan, isparo ka, you can be neutralized. Huwag mo na akong bigyan ng na mga warrant. Warrant. Buti sana kung nakaw yan, patapos bukang iba na naman ginakaw. Taibingan mo. Through your valiant and relentless efforts, you have neutralized, apprehended, and facilitated the surrenderers of the regulars, the militia ng bayan members, sangay ng partido local members, and more than 500 underground mass organizations members. This led to the recovery of hundreds of firearms and explosives. Kinundina ng ilang paaralan ang umano'y red tagging ng AFP sa mga estudyante para sa pagpapatalsik kay Pangulong Duterte. Buwelta ng AFP, posibleng kasuhan ang mga guro na nangihikayat ng rebelyon sa mga estudyante. Umaaksyon si K.M. Son. Sa Senate hearing para sa budget ng Department of National Defense, unang isiniwalat ni AFP Chief of Staff Carlito Galvez ang plano ng CPP-NPA na pasukin ng mga eskwelahan para mag-recruit ng mga sasali sa Red October ouster plot laban kay Pangulong Duterte. In fact, they have already organized 10 of the universities in Manila, and right now they are making a lot of information drive. Kahapon tinukoy naman ni AFP Assistant Deputy Chief of Staff for Operations Brigadier General Antonio Parlade ang 18 universidad at kolehiyo kung saan umano nagre-recruit ang NPA. Kinundina ng UP Diliman Student Council ang umano'y red tagging na militar sa kanilang eskwelahan. Malinaw raw na pag-atake ito sa mga kabataan at mga samahang lumalaban sa administrasyon. Hinamo naman ng UST ang AFP na patunayan muna na nagre-recruit ang NPA sa kanila. Hindi rin daw tamang paratangan ng eskwelahan dahil ang binabatikos nito ang gobyerno. Itinanggi na rin ng US Student Council na may NPA recruitment sa kanila. Ganito rin ang pahayag ng Emilio Aguinaldo College. Umalma rin ang University of Makati sa paratang ng AFP. Nilinaw naman ng AFP na patuloy pa nitong binavalidate ang report sa mga eskwelahan. Bagamat nanindigan ito na ang ilang nasa listahan ay matagal nang ginagamit ng communist recruitment bilang mga aktivista bago tuluyang isali sa NPA. Ilang magulang na rin daw ang nagsumbong sa AFP dahil sa pag-brainwash umano ng mga makakaliwang grupo sa kanilang mga anak sa pamamagitan ng mga film showing at teleconference kay Joma Sison. Sagot naman ng mga estudyante. Dahil ang bukal ay bahagi ng CPP, NPA, NDF, right ng mga kabataan at right ng mamamayang Pilipino ang mag-dissent sa isang government na araw-araw ay pinapatay ang mga kabataan at ang mga mahihirap. Hirit pa ng isang student leader, ginagamit daw ng AFP ang mga ROTC unit sa mga eskwelahan sa intelligence gathering laban sa mga student activist. Nandyan po yung banta nung paglahok mismo na itong mga ROTC at kumuha ng mga informasyon, alamin kung sino yung mga leader at isentro yon sa kanilang pamunuan. At yung AFP mismo, andun lagi yung presensya nila sa aming paaralan. Nagtatago nga lang sila sa tabing na may ROTC. Wala pang tugon dito ang AFP. Ang PNP naman papasok na raw sa mga universidad na tinukoy ng AFP para tugunan ng issue. One way or the other, we will talk with the heads of these universities para makita at malaman natin kung ano talaga ang pwede nating maitulong. Paalala pa ng PNP, maaaring kasuhan ng sino mang guro at estudyante na manghihikayat ng rebelyon sa gobyerno. Kung kasuhan kaya natin yung mga teacher na nag-instigate ng mga estudyante, di ba? They should be also charged for contempt, no, na kung ano-ano tinuturo. Umaaksyon, K. Imson, News 5. May kampanya naman ngayon ang ilang grupo laban sa pahayag ng AFP
na ginagamit ng makakaliwang grupo ang pagpapalabas ng ilang pelikula sa mga paaralan para mag-recruit ng mga estudyante. Umaaksyon si Marian Enriquez. Nakiisa sa online signature campaign ng mga grupo ng film at media workers si Professor Rose Roque ng UP Manila. Kinokondena ng campaign ang naging pahayag ng Armed Forces of the Philippines na ginagamit ng CPP-NPA ang film showing tungkol sa batas militar para raw mag-recruit ng mga magpapatalsik kay Pangulong Duterte sa pwesto. 18 eskwelahan ang inilista ng AFP at sa UP Manila, isa si Professor Rose na nag-oorganisa ng film showing. Paano matututo, 'di ba, ang isang estudyante lalo na sa antas universidad na maging matalas mag-isip, malawak ang kaalaman kung ang mga paraan para matuto siya ay sasagkaan mo, 'di ba? Pipigilan mo. Ang film showing daw ay isa sa paborito at epektibong paraan ng pagtuturo sa mga millennial. Uso ngayon yung wala ka naman nung martial law. Anong masasabi mo? So dahil ba sa mga pelikula tungkol sa nakaraan, nalalaman ng mga tao ngayon, napapaalala yung hindi dapat makalimot? Itinanggi naman ng Student Council ng UP Manila College of Arts and Sciences na bahagi sila ng ouster plot. Matagal na nga pong panawagan ng mga kabataan na pababain na sa pwesto si Pangulong Duterte dahil naniniwala po tayo na dapat accountable si President Duterte sa mga nangyayaring iba't ibang issues sa ating bayan ngayon. Nandyan nga po yung mga kaso ng extrajudicial killings, mga human rights violations at iba pa po mga issue katulad na po ng train na nagpapahirap po sa buhay ng ating mga mamamayang Pilipino. Tingin nila Rose, paraan lang ito ng administrasyon para malihis ang atensyon ng mga mamamayan sa mga malulubhang issue ng lipunan. Pero ginagawa, nag-iimbento ng mga ibang, yung mga multo, paranoia, para doon tayo kainin at wag makita yung talagang mas dapat ugatin na problema. So ayan nga ngayon, 'di ba? Pag natakot ka, 'di ba? Hindi ka kikibo, magiging passive ka. Umaaksyon, Marian Enriquez, News 5. Dumulog sa House Ethics Committee ang isang dating OFW na biktima raw ng human trafficking at ang inirereklamo si ex-OFW Party List Representative Aniceto John Bertiz. Dumulog sa komite si Sheila Mabunga para ireklamo ang recruitment agency na pag-aari raw ni Bertiz. Anya, ibang employer ang dinatnan niya sa Saudi Arabia nang magsimulang magtrabaho noong 2014. At sa loob ng 3 buwan, hindi raw siya pinasweldo at pinakain ng ayos. Sinasaktan din daw siya ng kanyang amo kaya naparalisa ang kalahati ng kanyang katawan. Sa lahat ng ito, pinilit lang daw siya ng agency na tapusin ang kontrata. Wala pang komento si Bertiz na naospital matapos makaranas ng paninikit o pananakit ng dibdib. Pera lang ba talaga ang mahalaga? Hindi ba yung buhay? Huwad ka, mulaan kang representante ng Kongreso, ng OFW sa Kongreso. Pati pangarap ko sinira mo eh. Hindi ako lumantad para sumikat. Lumantad ako para malaman ng publiko. Matagal mo na akong pinahihirapan eh. Pasadahan natin ang iba pang maaksyong balita tonight. Kasado na ang retirement ceremony para kay Supreme Court Chief Justice Teresita de Castro bukas. Gaganapin ito sa ganap na alas 3:30 ng hapon sa SC Session Hall. Sa October 8, formal na magre-retiro si De Castro bilang punong mahistrado matapos ang 41 araw sa pwesto. Si De Castro ang may pinakamaikling termino bilang Chief Justice na itinalaga ni Pangulong Rodrigo Duterte nito lang Agosto. Natagpuan na ng Philippine Consulate sa Manado, Indonesia ang Pilipinong preso na unang napaulat na nawawala matapos ang magnitude 7.5 na lindol sa Sulawesi noong Biyernes. Nasa pangangalaga siya ng isang kaibigan sa Palu. Hindi rin daw siya kasama sa mass jailbreak sa La Paz Penitentiary. Katunayan, may basbas ng jail warden ang pansamantala niyang pagsilong sa bahay ng kaibigan matapos ang lindol. Kabilang kasi ang kulungan sa mga nasira sa pagyanig. Sa iba pang mga balita, nasabat ng Bureau of Customs ang higit 15 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa NAIA.
Ipinakargo pa mula South Africa ang kontrabando at nabuko ito ng idaan sa X-ray. Itinago pa ang mga droga sa likod ng imahen ng Birheng Maria, habang ang iba nito ay pilit na ipinasok gamit ang pang-foot massage, boxing gloves at mga damit. Kasama sa mga nakumpiska ay shabu, marijuana, Valium at Mogadon. Wala namang nag-claim sa mga padala. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Para sa ilang motorista po, isasara ang 2 lanes ng San Miguel Avenue malapit sa AP Aquino Street dahil po yan sa gagawing major pipe leak repair ng Maynilad. Mag-uumpisa ito simula alas 10 ng gabi bukas hanggang alas 10 din ng gabi sa Sabado. Dahil dito makararanas ng water interruption ang ilang Maynilad customers sa Caloocan at Malabon simula alas 12 ng hating gabi hanggang alas 4 ng hapon sa Sabado. Kabilang sa mga maapektuhan ay ang mga barangay 1 hanggang 14 at barangay 80 sa Sangandaan, Caloocan. Damay din ang barangay Tonsuya at Longos sa Malabon. Aprobado na po ng PLDT ang investment ng 2 Chinese company sa Voyager Innovations. Nasa $175 million na halaga ng shares ang napagkasundoang ibenta sa tech giant na Tencent at global investment firm na KKR. Magiging minority partners sa Voyager ang bagong investors habang ang PLDT Group pa rin ang may hawak ng biggest equity. Sa panayam ni PLDT Chairman and CEO Manny V. Pangilinan sa One News, sinabi niya ang posibilidad ng ikalawang funding para sa Voyager. This afternoon, we called a special meeting of the PLDT board to approve the transaction, namely the investment being made by Tencent and KKR, leading a group of investors to inject new funding into Voyager in the amount of $175 million. We have hurdled the major approvals or notification requirements under our regulatory environment. There are certain, I think what remains ahead are certain conditions precedent that need to be fulfilled, which we think will not be a problem. So in terms of timing, we envisage that given the extent of the final documentation and so forth, most likely around middle of November for closing. Para po sa karagdagang pang mga balita, tumutok lamang sa news5.com.ph at Facebook page ng News5 at Aksyon Tonight. Ako po si Cheryl Cosin. Saan man, kailanman kapatid, higit sa balita, Aksyon.